Ating vlog for today ay isi-share niya sa atin yung ginawa niyang Arts on Fire. Tingnan natin kung ano yung resulta. Welcome back po sa Kwento Week Video. Tuturo po natin kung paano tayo What's up everyone? Welcome back to our channel, the RTBPH. Pag hindi pa kayo nakapag-subscribe, please hit the subscribe button and of course, i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa ating content. And for this vlog ay meron tayong inimbitahan. So let us all welcome Kuya Rod. Yan. Ito po yung kasama ko ngayon. At sa ating vlog for today ay isi-share niya sa atin yung ginawa niyang Arts on Fire. Sa ano sa So yung Arts on Fire ay proyekto namin sa Arts Appreciation. Na ito po ay ginawa mo mismo, di ba? So ikaw yung nag-isip at ikaw yung totoong ikaw talaga yung naghanda para sa kumbaga ikaw yung nakaisip ng ganitong concept na gagawin mo sa inyong sarili. Wala lang, pumasok lang bigla sa ating isipan. Okay. So excited na kami dyan, Kuya Reg. So bibigyan ko sa iyo yung channel. Para muna yung mug. Ibibigay sa amin ang channel. Okay, so please. Sabay kita. Ano pa ba? Patatagalin pa ba natin? Sama-sama natin panoorin. So patatagalin pa ba natin? So ano ba? Ayan. Let us watch it. Let us watch this. Sabi mo. Let us all watch. Ano ba? Let us watch this. Let's watch this na lang. There you go. Let's watch this. Let's watch this in 3, 2, 1. Ayan, so hi guys, this time we are going to witness what I called as art on fire. So simple lang yung step. Una is dapat meron kang canvas. So dito sa video ginawa kong canvas is yung ground. Yung dapat lang malinis yan. Make sure na walang mga stones, walang mga wastes para malinis yung ating canvas. Ayan, so yung next step is gagawa na tayo ng pattern. So depende kung ano yung gusto nyong style sa kakalabasan mamaya. Yung ginawa ko is gumuhit muna ako ng square upang madali lang yung pagguhit mamaya. Ang sunod naman ay umuhit ako ng isang malaking bilog sa gitna, sa pinakagitna ng aking nagawang square na pattern. Next naman is to make 4 small squares. Yan. So ngayon ay ginagawa ko na yung pattern. No, yung pattern ay base sa kung ano yung gusto mong theme. No, sa aking ginawa ay tribal ang tema ng aking art. Kayo ay maaaring gumawa ng halimbawa butterfly, flowers, at kung ano-ano pang mga design para maganda ang kalabasan. So pagkatapos magawa yung patterns, ngayon naman ay ilalagay natin yung sawdust. Ayan. So madali lang yung paglagay. Isusundan mo lang yung ginuhit mo na mga lines at lalagyan ng sawdust. Punuin ang sawdust. Make sure na walang mga patlang-patlang. Ayan. Medyo mahirap, no? Lalo na kung malaki yung ginawa mong pattern at malaki yung canvas mo. Kailangan mo talaga ng maraming mga sawdust. Again, yung ginawa kong design o yung tema ng aking art on fire is tribal. So mamaya antayin natin yung result.
maaari ka ring magpatulong, no, kung may mga kasama ka. At yung pinakahuli, no, yung gitna na ginawa kong bilog kanina, kailangan lang natin ng maraming sawdust upang mas grabe yung pag-apoy mamaya. At pagkatapos naman lagyan ng sawdust ang pattern, ay budburan o lagyan na natin ng gasolina yung lahat ng patterns. Make sure again na walang mga patlang o nalagyan lang lahat ng patterns upang pag-apoy ay wala ring mga patlang-patlang. Matapos ang lahat ay ngayon ay sisindahan na natin. Tingnan natin kung ano yung resulta. Ayan, so yun na nga. Nagawa natin ng successful yung ating art on fire. Ayan, so makikita nyo yung kinalabasan talaga na tribal yung design. At maganda talaga pag madilim, no, sindihan yung ating art on fire para mas ma-appreciate natin yung sining. At ang ganda. Mas maganda pa dito kung yung nauubos na yung apoy kasi ayan, no, may mga ibang kulay na lumalabas sa video is may blue, kumbaga yan, naghahabol yung mga kulay. Ayan. So, maaari rin kayong gumawa ng mga letters o mga pangungusap o sentences na paapuyin upang mas ma-appreciate, no. So ayan, at dahil gabi nga natin nilagyan ng apoy, ay siguraduhin natin na kung nawala na yung apoy, siguraduhin natin na hanggang umaga ay hindi nagagalaw yung ginawa nating patterns upang matingnan natin at masiguro, no, kung mayroon pa bang sining na mangyayari pagka inumagahan. So ayan, antayin natin, no, kung ano yung mangyayari sa umaga. So ayan na nga, makikita niyo sa larawan na tapos na, no, nasunog na yung mga sawdust. At yan, may tribal art pa rin sa aking Arts on Fire. Hello everyone, kung meron kayong mga katanungan tungkol sa vlog, please comment down. Don't forget to like and subscribe. Get your hands in the air. Get your hands in the air. Hi everyone! Maraming salamat sa panonood ng aming latest videos. Para sa iba pang mga videos, please click here and don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated para sa aming mga susunod na mga videos. Please like and share.